Nais ko pong ibahagi sa inyong lahat ang kwento ko. Ako po ay only child at lumaki ako sa isang simple pero masayang pamilya. Kasama sina mama at papa. Ayos at puno ng pagmamahal ang childhood ko. Pero gaya ng karamihan sa mga pamilya, may mga pagkakataon din na nagkakainitan sina mama at papa. Habang lumalaki ako, nakita at naranasan ko yung mga tampuhan at away nila. Pero gayon pa man ay hindi ako nagtanim ng sama ng loob sa kanila. Habang tumatanda kasi ako, mas nare-realize ko na hindi madali ang maging magulang. Tao lang din sila. May limitasyon, napapagod at nagkakamali. Pero sa kabila ng lahat ay hindi naghiwalay sina mama at papa. Lagi nila akong ginagawang priority at pagdasyon para masaya akong mahal nila ako. At kahit naman ay masasabi ko rin na mas swerte pa rin hanggang sa pagkukunin yung panahon na nawalan ng trabaho si papa. Noon na talaga nahiba ang takbo ng buhay namin. Unti-unting dumami ang mga utang namin at halos araw-araw na nagtatalo ang mga magulang ko. Lalo na tungkol sa pera.
pa sa isang mamahaling restaurant nung ang pagkatanggap niya sa bago niyang trabaho. Sobrang saya ko noong araw na yon kasi kahit paano gumaan yung pakiramdam ko. At hindi ko na masyadong naalala ang pag-alis ni Mama. Sa sobrang kusot at sa iplano ni Papa noong araw na yon, pag-uwi namin sa bahay, pareho na lamang kaming napahiga at agad na nakatulog. Pero syempre, nagiging yung mga araw na naramdaman ko na wala na talaga si Mama kasi sobrang tahimik ng bahay at ramdam ko talaga yung buwang na iniwan ni Mama. Hindi naging madali ito sa akin kaya palagi kong tinatawagan si Mama. At sa bawat tawag ay parang unti-unti ko nang natatanggap na kailangan naming magkalayuan samantala. Buti na lang talaga at mukhang masaya at maayos si Mama sa pinagtatrabaho niya. At kapag hindi kami nakakapag-usap ni Mama, lalo na kapag sobrang busy siya ay iniintulog ko na lang ako ng sarili ko sa pag-aaral. Iniisip ko na siguro ko magkakagising-gising alas 3 at dumating na rin yung araw na nagsimula na magtrabaho si Ano Mama di pagbalon mo? at ating gabi na siya nakakauwi. Ano di pagbalon Minsan mo? nakakatakot kasing mag-isa lamang ako sa bahay. Lalo na kung walang pasok pero madalas nakakalungkot. Pero pinipilit kong intindihin ang sitwasyon, Papa Dudut. Alam ko naman na ginagawa nila Mama at Papa ito para sa kinabukasan na ito. May mga araw na rin na sobrang gulo at humina sa bahay. Hindi dahil sa tamad kami, kundi dahil pa rin kaming malaking pagod ni Papa. Napapansin ko na talaga na may mga bahagi na ng bahay na napapanod na ng alikabok. At yung mga halaman namin sa labas ay parang unti-unti nang nalalagtapa. Ang totoo niya, kaya ko naman magbihis. Pero hindi ko nang magawa araw-araw dahil sa dami ng ginagawa ko sa school. Si Mama naman halos hindi na rin magagalaw pag-uwi kasi sobrang bilis na ang takbo sa restaurant na pinagtatrabaho niya. Araw-araw siyang pagod. At dahil naman ay hindi na rin siya masyadong nagagagawa ng mga gawaing bahay. At dumating din ang araw na pinag-usapan na namin ni Papa yung sitwasyon sa bahay. Sheila, anak, ano ginagawa mo dyan? Ang bago na nitong cabinet sa ilalim ng lababo. Tapos may mga bukod at linis na nagsisilabasan. Pasensya ka na talaga kasi sobrang nakakapagod yung trabaho ko sa restaurant. Kaya yan, wala na tuloy akong oras para maglinis. Naiintindihan ko naman po kayo. Meron din naman ako kasi naiintindihan namin. Tapos may mga projects kapwa ko. Kaya yan, napapabayaan ko na tuloy itong bahay. Sa palagay ko, mas makakabuti kung gawa tayo ng isang bahay. Ano sa tingin mo? Okay naman po sana sa akin, kaso Ano? baka kasi hindi natin mapagkakatiwalaan yan. Ang hirap po kasi magkawalan sa tao na hindi naman natin kaano-ano. Baka pag nakawan lang tayo yan. Ganito na lang. Maghahanap na lang ako ng agency tapos doon tayo kukuha ng katulong. Okay ba sa'yo yun? Sige po, mas mapapalagay tayo kung sa agency tayo kukuha ng kasambahay. Huwag ka na rin mag-alala kasi ako na din nakakausap sa mama mo tungkol dito, ha? Makikiusap ako sa mama mo na siya na muna yung sasagot sa sahod ng magiging katulong natin. Kasi alam mo naman, kakasimula ako ng sa trabaho. Basta, focus ka lang dyan sa studies mo, okay? The best talaga kayo. At nga po pala, kumusta yung bago niyong trabaho sa restaurant? Kaya pa ba? Totoo yan. Nag-a-adjust pa talaga ako. Iba kasi yung experience ng pagiging supervisor sa hotel at pagiging supervisor sa restaurant. Oo, yakang-yakan niyo yan. Pa, thank you nga pala ha. Thank you saan. Thank you kasi alam ko pareho kayo magpapakapagod ni Mama sa trabaho para sa akin. Ano ka ba? Maniwala ka sa akin. Wala akong hindi kayang gawin para sa inyo ng
atatap na umukti. Higit sa lahat, nabudol ko yung mama mo dahil sa Taba papa lang mo. dyan, sakto lang, sakto lang. Nararamdaman niyo ba yun? Yung alin, Paano naman kasi ako liliparin ng hangin sa sinabi niyo yan? ganun ah. Alam mo bang pinadala sa akin ng mama mo yung allowance mo? Akala ko pa naman sana na ibigay sa'yo ngayon to. Nandito na nga sa bulsa ko. Kayo po talaga, hindi na mabiro. Sigurado ako na mahihiya si Ruru Madrid sa kagwapuhan niyo. Akin na po yung allowance ko. Naku, wala pa talaga. Oh, eto na yung allowance mo. Pala na. Gusto na yung mama. Ah, hindi ko ba kayo nag-uusap? Nag-uusap naman. Kaso nitong mga nakaraang araw, hindi na ako masyadong nakakapag-update sa mama mo. Kasi sobrang busy namin dun sa restaurant. Huli kami na sa akin na ibigay ko raw sa'yo yung allowance mo. Naku pa, umawi kayo. Sige ka, baka magtampo sa inyo si Mama. Ako nga, araw-araw kong tinatawagan si Mama eh. Sigurado naman ako na maiintindihan niya ako kasi busy din ako siya sa Sa bagay. Anyway, mukhang okay naman na po si Mama. Araw-araw siya nag-chat sa akin para kumustahin yung pag-aaral ko. mabuti naman kung gano'n. Alam mo, matagal ng pangarap ni mama mo yung makapagtapos. Kasi hindi siya nakapagtapos eh. Bakit naman po? Hindi pa pala namin nakwento sa'yo yung dahilan kung bakit hindi na nakapag-uli yung mama mo. Hindi pa po. Ganito kasi yan. 19 years old lang yung mama ko noon. At ako naman 20 years old nung napakasal. Yeah.
Ay, medyo pagbalong lang. Oh. Oh. Hindi pala paiyawi doon. Panipapang lumang.
Ano ka lang nakalungkot ko man. Shoo, shoo, shoo. Shoo! Shoo! Saan ba ito kataktin?
Samantala ang aso. Buti pa ang aso. Ay, buti pa ang aso. Ay, buti pa ang aso. So cute, pisy-pisy.
anak ko, hindi na po. Tapos, September, di ba? Di ba? Oo, Ikaw, kami lapit, ano? Ano ba mo?
Ako kaanda ka? Parang bigat-bigat ako. Maan mabalik na data mami. Agsanin ka. Anak mo dito ano? Taon mo yung sa sila. Tapos nito makipag-bakit. Magtinilas ka lang. Ang box ka lang yung anak. Yup. Pag-upload yung form ka mo. Ang bulat mo. Adi, ang bulat. Black na ilan. Happy ka? Maswak.
natin minsan eh. Ano Jenny, di kambal mo nakasakit. Ayun lang. Ari Gina ni... Ano mo to? Mata, da Jenny, nakitang mata. Arjikin da kwada mama disi, pagsabitan da. Wala ko ining bakang ay. Gatampit, agad kilikili sa mata ko. Ni King Kong King. King ni Suisu. Ay. Di balik ada itu. Ya. Hala. 7 o'clock na, 7 di ka mo. Ano pa mo tatay ko ho? Oh, 7 o'clock. Kapag 00 o'clock, 8 o'clock, mata. Ano mukat mo? Mata. Ada ka sa nang mukat na ni. Bangir. Nasa daro ka ni. Mata. Nagkumakan tuloy sa iyo. Bakit ako nalulokon? Madi nga nung diretso anak madi. Yes, makakakamitan mo rin. Hanggang ako di pa ka. Sa Domingo. Sabi mo ni Jujoy, makarong ko yun. Ano, bagyo ko.
Kapag yung mukha mo, sinisira mo yung cellphone mo. Maghanap ka ng bagyo. Sunod po. Ano sa mga tagpugaw? Morning. Bakit kasi ang batra sa kanin? Kaya, hindi kayo salit na sabi. Aray, kinagsakay mo isagad natin sa Ay, sabi nga tawa ah! pagkaita car mo. Ang tricycle gawad! Bingi ka na gawad ah! Di ba yung ipost naman natin? Ipost natin. Bukas na ate. Okay na? Magkapot ka. Ay, sige ba? Amalit ako sa Victoria. Naman, si Kaman, kasi natin nalalain. Naglaing ni Isa na. Huwag ka rin. No!